waiting for the consolation of Israel. Ang word na consolation is comfort, meaning kaaliwan. And when we say that, alam po natin na ang Diyos, ang Banal na Espiritu, in particular, He is the God, or He is the Comforter, ang Paraklitos, na nandyan po naninirahan sa atin. At ginagamit niya salita ng Diyos para tayo ay makomfort. So meaning, dumaraan po tayo sa mga kapighatian, dumaraan tayo sa mga failures, sa mga kabagabagan. Subalit kung nandyan po nananahan sa atin ang banal na Espiritu alongside with the Word of God. Kaya sabi ng Bible, let the Word of God dwell in you richly. Then, anumang kabagabagan, anumang kapigatian, o mga bagay na hindi natin gusto na nangyari sa libutang ito, mayroon po tayo ng consolation. But this consolation is not only for individual person. This is for consolation sa bansa. Kaya tinatawag ito, Consolation of Israel meaning there will come a time ng bansang Israel ang bansa na pinili ng Panginoon ay darating po doon sa punto na sila nga po ay uh, bali maka ng fullness the fullness ang kapunuan ang kapuspusan ng pagpapala ng Panginoon at doon po ang direksyon natin ngayon okay having said that basahin po natin ang mga talatang ito at nang makaraan ang walong araw upang tuliin siya, ay tinawag na Jesus ang kanyang pangalan na siyang itinawag ng anghel bago siya ipinaglihi sa tiyan. So, eight days after na isinilang ang Panginoon, nandoon pa sila sa Bethlehem. And then, pumunta sila sa Jerusalem, meaning it's another city, sabi ng verse 22, at nang maganap na ang mga araw na kanilang paglilinis alinsunod sa kautosan ni Moises ay kanilang dinala siya sa Jerusalem upang iharap siya sa Panginoon. Ang tinatawag na paglilinis diyan, paglilinis ng babae. Kaya sa English po yan, na when the days of hair purification. Bakit po? Kasi sabi ng Book of Leviticus, ang mga mga nanay na nagpanganak ng panganay na lalaki, then uh, kailangan siya mag-stay until 40 days, then sakasya siya pwedeng papasok na sa templo, meaning he is already purified, nalinis na po siya. 40 days po yon, Okay? So, ito ang tinatawag dito na paglinis. Pagpapaintindi sa atin, of course, na ang Maria ng Biblia ay hindi po ipinanganak without sin. Ayan, tinuturo sa atin ng reliyon. Ha? Mary conceived without sin. Hindi po. Uh, siya nga po ay kailangan ang ceremonial cleansing po dito. And alam natin na katulad din natin siya na makasalanan. Then verse 23, Ayon sa nasusulat sa kautusan ng Panginoon, ang bawat lalaking nagbubukas ng bahay bata ay tatawaging banal sa Panginoon. At upang maghandog ng hain, alin alinsunod sa sinasabi sa kautusan ng Panginoon, dalawang bato-bato o dalawang inakay ng kalapati, kung mahirap ito ang pinapa-offer sa kanila. Then, ito na po ang verse 25 na kung saan kinuha natin ang ating topic. At narito may isang lalaki sa Jerusalem na nangangalang Simeon. At ang lalaking ito'y ay matuwid at masipag sa kabanalan na nag-aantay ng kaaliwan ng Israel at sumasa kanya ang Espiritu Santo. Waiting for the consolation of Israel. So, matanda na po ito si Simeon. Subalit, so, uh, naghihintay siya ng na aaliw ng Panginoon sa bansang Israel. So, then verse 26, At ipinahayag sa kanya ng Espiritu Santo na di niya makikita ang kamatayan hanggang sa makita muna niya ang Kristo ng Panginoon. So, makita nyo, spiritual person ito, si Simeon. Hindi lang na Christian siya, spiritual siya. Ibig sabihin, naka-tune up ang kanyang espiritu sa banal na espiritu kaya nalalaman niya ang kalooban ng Diyos maging yung sinasabi ng banal sa kanya na hindi siya ma, hindi niya makikita ang kamatayan hanggang sa makita mo niya ang Kristo ng Panginoon wow ang gandang modelo po yan ng tinatawag Christianity normal yan dapat sa atin na we are communicating our spirit is communicating with the holy spirit at siya ay sa templo sa Espiritu at nang ipasok sa templo ang sanggol na si Jesus ng kanyang mga magulang upang sa kanya'y ay magawa nila ang nauukol alinsunod sa kaugalian ng kautosan, ay tinanggap nga niya siya sa kanyang mga bisig at pinuri ang Diyos at nagsabi, Ngayoy, papanawin mo, Panginoon, ang iyong alipin ayon sa iyong salita sa kapayapaan. Sapagkat nakita ng aking mga mata ang yung pagliligtas na yung inihanda sa unahan ng ng mukha ng lahat ng mga tao. Wow. Good news pa rin yun. Lahat ng mga tao, meaning ang konsolasyon, ang kaaliwan ng bansang Israel ay hindi lang para sa kanila kundi para rin sa atin, sa lahat ng mga tao. Pagdating mo sa verse 32, ah uh, mas ma, mas malinaw pa po 'yan isang ilaw upang ipahayag sa mga hintil at ang kalwalhatian ng iyong bayang Israel. So, again, ulitin ko sa inyo, itong kaaliwan ay hindi lang personal. Meron tayo ng kaaliwan personal dahil pinananahanan tayo ng banal na Espiritu. He is our great comforter. Sa so, pamagitan ng salita ng Diyos, naaliw tayo. Pero ito ay kaaliwan ng bansa. Meaning, ang sanlibutang ito na puno ng kasamaan, ang sanlibutang ito na ang mga maliliit na bansa ay inaapi ng mga malalaking bansa. Ang sanlibutang ito na hindi masumpungan ang tunay na hustisya dahil ang mga, kung sino ang mayaman, kung sino ang malakas, pudiroso, then yun ang parang batas ng sanlibutang ito. Darating pong araw na mapipigilan po iyon and eventually, aalisin nyo ng Panginoon at maghahari ang Panginoon sa sanlibot ng ito for a thousand years and that is the consolation of Israel. Okay? So having said that, mga kapatid, tingnan na muna natin ano ba ang kondisyon ng mga tunay na mga Israel, tunay na mga Hebrew Israelites in the last days. Ano ba ang tuna ang kondisyon? Very important po ito sa pagdagdag ng kaalaman natin sa takbo ng panahon ngayon sa mga bansa. Again, I beg of you, do not be passive about the word of God. Huwag kayong pahulog doon sa sinasabi ng salita ng Diyos na darating ang mga araw ang mga tao they will not endure sound doctrine ang hahanapin nila ng mga preaching yung mga self-centered preaching na makapagbibigay lang ng kiliti sa kanila yung mabibigyan sila ng ng parang uh, pagpapaakyat ng kanilang persona self-exaltation but this thing is not so ang condition ng bansang Israel mga kapatid in the last days they will be hated by all people ang verse na yan dahil tayo Bible believer, we believe that ang verse, ang salita ng Diyos ay totoo yan. Wala yang halong biro-biro, uh, wala yang halong uh, parang iba ang sinasabi, iba naman ang ipakahulugan. No, it's not. Sabi diyan, Then shall they deliver you up to be afflicted, and shall kill you, and you shall be hated of all nations. Then, tingnan yung word. For, my name's sake anong ibig sabihin ng for my name's sake meaning itong mga itong bansang Israel tatayo pa rin sila sa kanilang identity na sila ay pinili ng Diyos na bansa at sa kanilang mga iniutos sa kanila ng Panginoon ceremonially Tumatayo pa rin sila diyan ang medyo blinded lang sila. Makinig ng maigi, blinded, sabi ng Romans chapter 11, blinded in part, ay itong patungkol sa pakakilala sa tunay na Kristo. Kasi nagsusumikap sila na maging matuwid sa pamagitan ng kanilang kakayahan, sa kanilang magagawa. Sumalit ang mga hintil, nasabi pa ng salita ng Diyos, hindi naghanap ng katwiran. Nakasumpong ng katwiran sa pamagitan ng pananampalataya. Yun ang pagkakaiba. Israel, tunay na mga Hudyo, tatayo sila sa katotohanan na sila ay mga tunay na mga Hudyo and they will be persecuted. Okay? Isa yun sa mga dahilan. And of course, there are others. At ito'y partially na nangyari po sa kanila nang sila ay papaalisin o pinaalis doon sa lupang pangako in 70 AD and then nakumpleto in 135 AD sa panahon ni Pompey. Uh, no, I, I think it's another person. Then, wala na po ng mga Hudyo dyan. Pinalayas po sila. So, simula noon, dumanas po sila ng sunod-sunod na mga kapighatian. Kasama na po dyan ang Transatlantic Slave Trade. Pag-aralan po ninyo yan. Kasaya, kasama na yung pagkukutsa sa kanila. Kasama na yung mga hindi sila bibigyan ng trabaho kung hindi nila maibibigay ang birth certificate nila. Ipaano e, naman sila makapagbigay ng birth certificate na ikinalat sila sa mga bansa? Ang mga anak nila, hindi alam kung saan bansa sila. And so, ganito nga ang nangyayari. So, mahalaga ito mga kapatid at mga kaibigan para maikumpara natin ang kalagayan nila in the last days sa kalagayan ng mga peke na mga hudyo sa ating kapanahonan. Oh, Google Facts. Okay? Google tayo. Sige, basahin natin. As of November 2023, bago lang ito, 163 of the 193 UN members recognize Israel as a state including all G7 countries even the state of Palestine recognize Israel as part of the Oslo Accords in 1993 that was published in November 10 2023 So anong ibig sabihin nito Itong Israel ngayon, na nagsasabi sila yung mga Hudyo, hindi naman sila kinakalaban ng maraming mga bansa. 163 of 193, majority ng mga bansa, pabor po sa kanila. Alin ang tama? Ang scripture o ang mga nagkakondisyon sa isipan ng tao? Okay? 30 30 people, 30 nations lang ang nagkakuntra sa kanila. Arab nations karamihan at yung mga non-Arab nations like North Korea, Venezuela, and others na mga Arab countries, oh non-Arab countries. Ang point is, kung titingnan mo ang salita ng Diyos sa sinasabi ng Biblia patungkol sa last days ng bansang Israel, hindi nagtutugma sa nangyayari ngayon. Na ang mga nagpapakilala mga Hudyo ngayon sila po ay pinapanigan, nire-recognize ng 163 UN member nations. So anong sabi ng Bible? They will be hated by all nations. Then ang mga tunay na mga Hudyo sa, kasal sa kasalukuyang panahon or in the last days ay mga mahihina, masyadong mahihina in relation to military sa pakikipaglaban. Ito po ang sabi ng Deuteronomy 28 verse 25. Sige po, basahin natin. We need these facts para masolidify ang pananampalatay natin of the coming consolation. Sige po, start. The Lord shall cause thee to be smitten before thine enemies. Thou shalt go out one way against them, and flee seven ways before them, and shall be removed into all the kingdoms of the earth. Basahin niyo kumpleto ang Deuteronomy chapter 28. Isa ito sa pinifeature doon. Ang verse 7, medyo kabaliktaran nito. Dahil ang verse 7 sa Deuteronomy 28 verse 7, nang sila ay nasa kapangyarihan, nang sila ay nasa pag, pagsunod sa Panginoon, malakas po sila na bansa. Kahit maliit sila, natatalo nila ang mga lumakumakalaban sa kanila dahil ang Panginoon ay kumakampi sa kanila. Subalit, in the last days, sabi ng Deuteronomy chapter 28, ito ang mangyayari sa inyo, ang Panginoon shall cause you to be smitten before your enemies. Papahinain sila, maraming mamamatay, hanggang umabot lang sila sa 144,000 by the tribulation time. Okay? So they will be purged. Pupurgahin po talaga sila because of their disobedience to make them humble. At ang mangyayari dito, tatakbo sila laban sa kanilang mga kaaway. Sa so madaling salita, mahina po sila. Wala silang kakayahan labanan ang mga malalaking bansa o kahit na maliit na bansa na katulad nila. In fact, sa kasalukuyang panahon, ang mga tunay na mga Hebrew Israelites hindi po bansa. They are a people na balang araw igagather ng Panginoon. So ito ngayon ang Google Facts. Balik tayo sa Google Facts, mga kapatid. That is the way to endure sound doctrine. We must examine every angle. The, sabi ng Google, on October 9, 2023, the Israeli military is ranked 8th out of 145 countries by global firepower. Pang-ilan sila? Pang-labing -pang walo. Ha? Ranking siguro dyan, number one ang, ang Amerika, number two ang Russia, and then China and so on, pang labing walo ang Israel. Ito ang assessment ng global firepower. Out of 145 countries, pang labing walo sila. According to the website, IDF, Israeli Defense Force, has about 173,000 military personnel. The Israeli Air Force boasts a fleet of 581 aircraft. 581 mga eroplano. Magagaling pa yan mga eroplano. Hindi <laughs> yan, ano, mga pipitsugin, katulad dito sa atin sa Pilipinas. Ha? F-16 yan at mayroon pa sila ngayong mga steel uh, air fighters. Yung hindi mo mamalayan na nandiyan na pala. The Israeli Air Force boasts a fleet of 581 aircraft according to the World Directory of Modern Military Aircraft which ranks it number 9 among 129 air services try to imagine that kaya nga ang yayabang eh popolbusin nila ang Hamas and that's what they have done partly that's what they have done so ito mga kapatid kabaliktaran ng sinasabi ng Deuteronomy 28 verse 25 na mahina itong mga pinakalat ng Panginoon sa ibang mga bansa, mahina po ito sa pakikilaban. Militarily mahina po sila. Wala po silang kakayahan. In fact, kahit na magsigaw sila dyan, sigaw sila ng sigaw, sigaw sila ng sigaw, wala silang kakayahan makabalik sa lupang pangako. Maliban na lang kung darating ang Panginoon. At darating ang Panginoon, after the tribulation, then suguin niya ang mga anghel at kukunin ito sila sa iba't ibang parte ng sanlibutan. No amount of uh, human efforts can bring them back to the land. It's an angel na gagamitin ang Panginoon. So, iba sa sa atin ng mga European colonizers. Then, pangatlo, tatlo lang, marami ito pero tatlo lang. They will be greatly impoverished magiging napakahirap. Maging ang pagkain nila, mahirapan po sila. And if you want to study, pag-aralan nyo ang kinahiyatnan ng mga tunay na mga Hebrew Israelites na kung saan sila po ay hindi lang na inatake ng mga sakit, ha? Ebola diseases, at iba't ibang uri ng disease, kundi sila rin ay naghirap. Sabi dito, You shall carry much seed out of out to the field but gather little in. For the locust shall consume it. Napapakinggan niyo ang mga locust, saan ito nangyayari karamihan? Sa Afrika. Okay? Kasi karamihan sa mga Hebrew Israelites nandoon. You shall plant vineyards and tend them, but you shall neither drink of the wine nor gather the grapes, for the worms shall eat them. Deuteronomy chapter 28. 38 to 39. So ang kondisyon nila, talagang mahirap. Kahit na nga sa pagkain, parte po ito ng pagpapalo ng Panginoon sa kanila dahil itinakwil nila ang Panginoon. At hanggang hindi sila magpapakumbaba, hindi darating ang biyaya ng Diyos na kung saan ibubuhos ng Panginoon. Sabi ng, ng si Karaya, Uh, chapter 10, o Zechariah 12, 10, ibubuhos ng Panginoon ang spirit of grace and supplication. Kailangan Kailangang dumating yung pagpapakumbaba. So ngayon, Wikipedia facts. The economy of Israel, yung pike na hudyo dyan ngayon, is a highly developed free market economy. Highly developed. The prosperity of Israel's advanced economy allows the country to have a sophisticated welfare state. A powerful modern military said to possess a nuclear weapons capability with a full nuclear triad, modern infrastructure rivaling many Western countries and a high technology sector. Makinig ng maigi, competitively on par with Silicon Valley. Alam niyo ang Silicon Valley? lugar yan na nandoon ang technology ng computers, Silicon Valley. Halos kapantay daw ang teknolohiya ng Israel dyan ngayon. So, i-compare ninyo sa sinasabi ng Deuteronomy, yan po tayo dapat pag fundamentalist ka, ang papaniwalaan mo salita ng Diyos. Okay? So, ito po, sa sabi ng Deuteronomy, they will be greatly impoverished. So iba ito, itong Israel na nagsasabi ngayon na sila ang mga Hudyo, pero sabi ng Biblia, sinaguga sila ni Satanas. Ito ang tatanggap kasi sa Antikristo. Ang nasyon na yan. Pag may, Antikri pag may peke na Kristo, may peke na nasyon. Tama? At ang peke na nasyon na yan ay ito na nga na nagsasabi sila ay mga Hudyo pero hindi totoo. So, napakayaman po nila. Napakayaman po nila. In fact, kung gusto niyong hanapin, sa Amerika, may organization sila ng mga, mga white jews, mga puti na mga Hudyo. Tapos, sila ang humahawak ng mga malalaking negosyo, businesses ng Amerika. Mga mayayaman po yan sila. Isa doon si, I don't know, ma-pronounce ko mabuti, si Brinsinski, something like that. So, isa po yan sa mga mayaman. Isa doon si Rothschild. Of course, Rothschild is in Europe. The banker. Ah, mga mayaman yun. So, hindi, iba sa sinasabi ng Biblia. Di ba? Okay. So, tingnan natin ngayon ang kondisyon ng tunay ng mga Israelita in the, land in the last days. Ito ang tunay. A consolation rather, hindi condition. Consolation of true Israel in the last days. They will be saved and brought back to their land. Sa mga huling araw, dadalhin sila ng Panginoon, ililigtas sila ng Panginoon, at sila ay dadalhin sa lupang pangako. And so, all Israel will be saved. Ang more than all, lahat ng mga buhay na mga tunay na mga Israelita pagdating ng Panginoon para maghari sa sanlibutan ito, sila po ay mga liligtas. Kung gusto niyong pag-aralan ang mga verses, nandun yun sa YouTube channel ko sa Revelation 1.7 na in-expound natin yon. they would look at Him whom they have pierced. Makikita nila ng lantaran, unang mukhaan ang Panginoon and their faces will be enlightened. And then, they would cry. Iiyak sila na parang nawalan sila ng anak. That is their time for repentance. Sinasabi rin ito ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 15. Sabi niya, ako ay naligtas prematurely. Ipinanganak prematurely. Anong ibig niyang sabihin doon? born out of time. Si Apostol Pablo kasi, hindi po siya naligtas katulad ng pagkaligtas natin na mayroong taong ginamit ang Panginoon para kausapin siya. Wala. Si Apostol Pablo, papunta siya doon sa, is, sa Damascus, tapos gusto niyang pagpapatayin ang mga nananampalataya doon sa Panginoong Isu Kristo. Then, nagpakita ang Panginoon sa kanya on his way to Damascus. At doon sa pagkakita, sabi ni Pablo, ah, sabi ng Panginoon sa kanya, Saulo, Saulo, bakit pinipersecute mo ako? Sabi ni, ni Saulo, sino ka Panginoon? Sabi ni ako, Sesos, na iyong pinagpipersecute. So, iyon ang konversyon ni Apostol Pablo. Parehas lang naligtas sa pamagitan ng pananampalataya, pero iba ang manera ng pagkaligtas po niya. Ang pagkaligtas po niya, walang taong ginamit para magpahayag sa kanya ng salita. Mismo ang Panginoon ang pakita sa kanya. And that, sabi ni Pablo, katulad yan ng pagkasilang out or before the time. Bakit? Ano ba yung time na maliligtas ang, ang buong Israel? Ito po na pagdating ng Panginoon. They would look at Him whom they have pierced and their, their faces will be enlightened So sa pagdating ng Panginoon, sabi din sa verse 26 ng Romans chapter 11, And so all Israel will be saved. As it is written, the Deliverer will come out of Zion. And he will turn away ungodliness from Jacob. Yun po ang time na makukonvert, maliligtas. At sabi ko nga sa inyo, wala pong nawala na tribu. Aywan ko bakit itinuro yan sa mga Bible school na may sampung lost tribe. Aywan ko bakit pinaniwalaan ko rin niya noon. Hindi ko alam kasi ang bagay nito. ito eh. Pero basahin niyo ang Bible, Revelation chapter 9, Revelation chapter, I think part ng chapter 11, na mention pa doon ang 12 tribes. 144,000 lahat, 12,000 in every tribe. Paano na ituro yun at napaniwalaan na may nawala na 10 tribes? Ang kalukuhan ng mga European writers. At naloko rin ang mga naib na mga Christians kung minsan na basta sinulat ng mga puti, akala natin totoo, tama. I am not against them. Pero huwag niyong kalilimutan When the colonizers, matalo nila ang isang bansa, ang order ni Columbus sa kanila, erase their history, we will make our own history. Yun pong totoo. Kaya nga, maging ang history ng Pilipinas, faulty po yan, very faulty. Oo. Salamat na ngayon na na-access ng mga archive na may mga sumulat din na hindi kilalang mga writers pero sumulat ng tunay na history. Katulad din yan sa journalism. Sa pagsusulat, mahilig dito magsulat, huwag ah? ka lang pakukontrol sa mga uh, global elites. Pero karamihan sa mga media people, mga mainstream media, pag magsulat po sila, may order na yan. Ano ang dapat? Ano ang hindi dapat? Kung gusto nyo pakinggan, ang isang documentary, yun, pinapakinggan ko, hindi ko pa Pero that is, ang tawag ng title is Government Manipulation. Manipulation of Media. And so, ito pong mangyayari, mga kapatid ko. Ang bansang Israel, as a nation, maliligtas po sila by o pagdating ng Panginoong Isu Kristo. Meron pang mga features sa Sikaraya chapter 14, magkakaroon ng malakas na lindol, and then mahahati sa dalawa ang panig na yon. And then yun, darating ang Panginoon at makikita nila and they would cry and repent. So dahil doon, pababalikin sila ng Panginoon. Dahil pangako, yan ang Panginoon sa Deuteronomy chapter 30. Sige, basahin po natin. Now it shall come to pass, When all these things come upon you the blessing and the curse which I have set before you and you call them to mind among all the nations where the Lord your God drives you and you return to the Lord your God and obey his voice according to all that I command you today you and your children with all your heart with all your soul Anong na emphasize diyan they return to the Lord your God and obey his voice At ang kanilang pagbabalik must be with all their hearts and with all their soul. Hindi po na pinilit sila ng kung sino, minanipulate sila para makabalik diyan. Hindi. Ang Diyos mismo, nang ibuhos ng Panginoon ang spirit of grace and supplication, then sila po ay nagrepent at nang magrepent po sila, sabi ng verse 5, Then the Lord your God will bring you to the land which your fathers possessed, and you shall possess it. He will prosper you and multiply you more than your fathers. Siyempre, alam natin ang grammar. Pag mayroong then, that is the effect ng pagsunod sa condition. Ang unang word, pag mayroong condition, ang if. Tama? If. Then. Ang ibig sabihin niyan, ito ang condition, kung gawin mo ito, mangyayari ito. Kung hindi mo gagawin ito, hindi ito mangyayari. That is the if and then sa law of grammar. So ang if is kung sila ay magagsisisi na ng kanilang kasalanan, babalik loob sila sa Panginoon, then gagawin ito ng Panginoon. Anong gagawin ng Panginoon? Pababalikin po sila sa lupang pangako. Tanong, nagsisi na ba yung mga peke na mga hudyo dyan? galit sila sa akin, tinanggal nila sa YouTube ang ano ko. So I'm saying this, mga kapatid, ah, we are in the last days, we need to endure sound doctrine. So that we can pray for our nation and we can win more souls for Christ decisively. Yun ang sinasabi ni Simeon doon. The light, the light to the Gentiles. Meaning ito ang pagkakataon natin para abutin ang mga hintil na makarinig pa ng Ibanghelyo ng Panginoon at sila ay mga ligtas hanggang dumating ang fullness ng Gentiles. And then darating ang Panginoon. So, ito na po tayo sa mga blessing ng Panginoon. And I want to tell you, kasama po tayo doon kung tunay tayo na mananampalataya. Kasama rin ang mga bansa na kakampi sa bansang Israel na tunay, sa mga tunay na mga Hudyo. Ang kakampis sa mga peke, buburahin yan sa mapa. That's why very, very important ang doktrina po na ito. Tingnan nyo ang verse 65, ng uh, verse 19 ng Isaiah 65. Sige, start. I will rejoice in Jerusalem and joy in my people. The voice of weeping shall no longer be heard in her nor the voice of crying wow grabe nga na consolation yan ha huh? no more the voice of weeping shall no longer be heard doon sa sa mga people ng panginoon now paliwanag ko ng konti ang tao na sinasabi ng biblia my people uh, particularly specifically according to election yun ang mga tunay na mga Hudyo. Pag sinabi tunay na mga Hudyo, galing po yan sa tribo o galing po yan sa ang ni Jacob. Okay? Angka ni Twelve tribes of Jacob. However, mayroon pang tinatawag ang Panginoon na my people which are not my people before. Sabi sa book of din then binanggit sa Romans chapter 9. Kung nagsunod kayo sa pag-aral sa Book of Romans, doon sa YouTube channel natin, ini-explain ko po yon. Sabi, dati hindi kayo tawo ng Diyos. Pero dahil kayo tunay ng palataya, kayo tinawag na tao ng Diyos. Sinasabi rin yun sa 1 Peter chapter 2, but you are a chosen generation, a royal priesthood. 1 Peter chapter 2 verse 8, sabi dan, but before you are not you are not my people, but now you are my people. Sino yon? Tayo yon mga hintil. Na nang manampalataya tayo sa Panginoon, kinuha tayo sa sa kadiliman, ah, called out from darkness and we are brought into that marvelous light. Ito po ang tinatawag the church. Grupo ng mga taong dati na sa kadiliman sa pamagitan ng ibanghelyo ng Panginoong Misu Kristo, ang mga tunay na nanampalataya, dinala sila dyan sa iisang katawan. Ito pong irarapture ang katawan ni Kristo. The Church. Okay? Kahit na baptist ka, kung hindi ka tunay na naligtas, hindi ka makakasama dyan. Yan pong totoo. Kahit na hindi ka baptist, pero tunay ka na naligtas, dahil tunay ka na nanampalataya sa Panginoon, makakasama ka dyan sa rapture. Yan po ang totoo. Ngayon, ang mga tao ng Diyos, during that time, sa tinatawag millennium, wala na, no more voice of weeping, no longer be heard in hell. Bakit? Kasi maghahari nga po ang Panginoon at kasama tayong mga tunay na mananampalataya na naglingkod sa Panginoon. Huwag kayong pabanjing-banjing, hindi kayo makasama doon. Ha? If we suffer, we shall also reign with Him. If we deny Him, He will also deny us. Okay? 2 Timothy chapter 2. Basahin nyo yan, verse 12. So anong ibig sabihin yan? Meaning, okay kung maghirap tayo ngayon. Okay kung magtiis tayo ngayon ng pagkutya. Okay lang. Normal lang yan. Okay kung kailangan maggastos tayo para abutan natin ng ibanghelyo ang mga maraming tao. Lalo na yung mga IPs. Okay lang kung, kung maggastos tayo, magtiis tayo, maghirap tayo. Why? There will be consolation someday. Yan pong totoo. Ito pong sinasabi dyan. There will be no more the voice of weeping. Ang napakaganda niyan, dahil tayo, by the time, nasa katawan tayo na hindi na mamamatay, hindi na magkakasala, hindi na magkakasakit. Wow! Yun po ang kondisyon natin. Ang mga, halimbawa, ang Pilipinas, balang araw ay talagang kumampi sila sa mga tunay na mga Hebrew Israelites na ma-align yan, ma yan dito sa eastern countries. Okay? Kasi ang, ang dalawang bansa na gagamitin ng Panginoon diyan na tinatawag two wings of an eagle in Revelation chapter 12, ay ito ang mag-neutralize at magkukontrol sa Antikristo. So, pag ang isang Pilipinas ay mag-join po dyan, then makakapasok sa millennium ang Pilipinas with their physical bodies. Okay? Tayo, the church, meron na tayo ng resurrected body by that time. You try to imagine, ang mamumuno sa kanila, mga taong walang kasalanan, hindi na nagkakasala. Magkakaroon pa kaya ng korupsyon? Ah. Magkakaroon pa kaya ng mga under the table? Ah. Wala na. During the time, there will be no more weeping, no longer be heard in her. Then, tingnan nyo ang verse 25. Isaiah chapter 65 pa rin. The wolf and the lamb shall feed together. The lion shall eat straw like the ox, and dust shall be the serpent's food. They shall not hurt nor destroy in all my holy mountain, says the Lord. Wolf at lamb? Alam yung wolf? Huh? Ang wolf, anong pagkain ng wolf? Paborito niya. Karnero. Cordero maliit na karnero. Paborito niya yan. Pero during this time, they shall feed together. Anong kakainin nila? Straw. No more carnivorous, carnivorous animal doon. Ibabalik yung panahon ng Edenic state. Gusto niyong manirahan doon? Wala na ng mga patakot, banta-banta, na hindi naman totoo ng global warming, climate change. Palagi namang nag-change ang climate. Di ba? Minamanipulate lang nila para papaniwalain ang mga maliliit na bansa. Hindi na kayo pwede magpatayo ng mga industries dahil ang bugan yan, nagpapakapal ng ozone layer. Ang nagpapanipis ng ozone layer, nagpapakapal ng carbon dioxide. Who believe it? Marami tayong sinaksak sa isipan natin. At ang mga politicians, ganun ang takbo nila. Kailangan mayroon tayo ng, may batas tayo laban sa climate change. Kalabanan labanan mo ba ang climate change? Sige nga, labanan mo ang earthquakes. At bakit pinapaniwala tayo sa big one? Marunong kayo ng mind setting. Ang mga CIA, magaling dyan. Mind setting. Okay? Pinapaniwala tayo na may darating na malaking bagyo. Kaya, o may, may earthquake drill. Earthquake drill. Kaya ang mga bata ninyo, nakakondisyon na yan sa isipan nila. And you know, marami tayong malalaman. And you know, ang epekto niyan, nadadivert po tayo sa real issue. Nadivert po tayo. Pinapaniwala tayo na numinipis ang ozone layer. Paano naman hindi ninipis na nagbubuga sila, nagtitesting sila ng mga bumba kahit saan? Natural ang carbon dioxide o papasok. Pero ngayon, may mga batas na gatong ka lang ng mga dahon, oy, pwede ka kasuhan. Kalukuhan yun. Di ba? Pati yung Clean Air Act, pera yon ang kaulugan. Clean Air Act magbabayad ka kada pagparistro mo kahit na walang usok yung sasakyan mo. Gasolina ang ginagamit. Walang usok yon. Alam nyo kung anong, anong dahilan yan o anong kausa niyan? May nag-uutos po sa lahat ng mga pinuno ng bansa. May nag-uutos po yan. And they are telling us na magkakaroon ng internet apocalypse. Alam nyo yung internet apocalypse? Mawala, magkakaroon ng solar flare at babagsak ang mga satellites. Maybe months na wala tayo ng internet. At doon papasok ang tinatawag nilang global reset. The global reset, pinag-usapan pinag, uh, pinag na po nila about ilang bansa yon Nag-attend sila doon sa Egypt. Uh, ang WF World Economic Forum, at pinag-usapan ang global reset. Babaguhin, the new world order, babaguhin ang salibutan, ang takbo. Wala na nang gamit ng kas. Everything will be numbers, numbers, numbers. Ang pagkain, irarasyon na lang. Irarasyon na lang. Mga kapatid, mga kaibigan, yan po ang tinatawag nilang uh, peace. Uh, when they shall say peace and safety then sudden destruction shall come. Pero ito ang peace na tunay ng Bible. The and the, the wolf and the lamb shall feed together, the lion shall eat straw like the ox. They shall not hurt nor destroy in all my holy mountain. In fact, sabi sa Isaiah chapter 2, they will uh, turn their their uh, arms, uh, ang mga swords nila Uh, bali gagawin na nilang mga araro, wala na ng gera, that is the time of Christ. Okay? What about the saved Gentiles? Ito na po tayo. We will enjoy together with them as God's people. We will enjoy. Now, tingnan nyo ang verse na ito. Napakamahalaga nitong verse na ito. Now, if their fall is riches for the world, And their failure reaches for the Gentiles how much more their fullness. Now, para maintindihan, sino itong their? Ang mga tunay na Hebrew Israelites po yan. Ano ang ibig sabihin? They fall. Yun, pagtanggi po nila sa Panginoon. Paano, paano ang, ano ang nangyari na nang itakwil nila Panginoon, naging kayamanan ng mga hintil, ang kanilang ginawa. Paano yun? Alam nyo, tinigil muna ng Panginoon ang dealing sa kanila at sabi ng Panginoon, I will deal with the Gentiles. Nak nakarating sa atin ang ibanghelyo dahil ang mga Israelita itinakwil ang Panginoon So ang focus ng Panginoon dito sa mga hintil hanggang sa ating kapanahonan ngayon. Kung ito ay naging kayamanan ng sanlibutan ang kanilang pagbagsak, how much more their fullness? Anong ibig sabihin ng fullness? Kung dumating na ang bansang Israel, ang tunay na Israelita, ay tanggapin na ang Panginoon. Kung dumating na ang panahon na yan, nakikilalanin na nila ang, ang Kristo na tunay. At talagang um, maniniklohod sila. Sila ay magsisinang ng kanilang kasalanan. Kung dumating na yung pagdadala ng Panginoon sa kanila, pagpapabalik sa kanila doon sa lupang pangako, then that would be the fullness of Israel. And we will be there enjoying with them. Mga kapatid, sabi ko ang kangina, okay lang kung maghirap tayo ngayon. Okay lang. Oo. Sabi ko sa misis ko, Okay lang. Uh, kung sabihin nila, kulto na si Pastor Alamer, kulto. Mapakinggan nyo yan, kulto na si Pastor Alamer. Okay lang yun. Napakinggan ko na rin noon yan. <laughs> but I'm telling them, prove me wrong by the scriptures. Because, ang salita ng tao, it will not abide. But the Word of God abides forever. Okay? Ang salita ng Diyos, Totoo yan, hindi kailanman magkakamali. Let the word of men be lies. The word of God will always be true. And the word of God is not bound. Hindi po natatalian. So, I'm trying to tell you this, mga kapatid, kasi habang nandito po tayo sa libutan, daraan po tayo sa mga kapigatian. Daraan tayo sa pag-uusig. Daraan tayo sa mga kahirapan. Huwag kayong matakot. In fact, you must be willing to suffer for Christ. Are you willing? Naniwala tayo sa katotohanan ito. Pero are you willing? Anong sabi ni Apostol Pablo, Philippians 3:10, that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering being made conformable unto his death. So pag-aralan niya sabi niya, that I may know Him. Desire niya yan na makilala palagi ang Panginoon. Lalo upang makilala niya ang Panginoon by the knowing of the heart. Then, the power of His resurrection. Gusto niya niyang makilala pa, ma-experience pa niya ang kapangirihan ng pagkabuhay na muli ng Panginoon upang makaiwas siya sa kasalanan, makapanalo siya sa mga tukso, at makapamuhay siya ng matuwid. And then, He is also desirous na maka in the suffering of Christ. That I may know Him and the power of His resurrection and the fellowship of His suffering. Are you willing? Yan po ang katotohanan especially sa last days ngayon. Hindi ko alam kung ano mangyari by 2024. Hindi ko alam. Walang nakakaalam. Mayroong mga nagbabanta na by, to, by 2024, mayroon na ng internet epidemics. Ang tawag nila ito, ap uh, apocalypse. Pero epidemic naman daw ito. O pandemic pala. Internet pandemic. Grabe naman. Uh, at mayroong disease X. Alam niyo yung disease X? I-research ninyo? 20 times deadly ng COVID. Sabi nila, pinapatakot na naman tayo. That is the culture of fear na inalagay sa mga tao kaya't maraming nadidepress. Nung isang gabi, may tumawag sa akin, magulang, depress na depress ang anak. The problem is, ayaw makiusap sa akin. Ayaw makipag-usap. I'm trying to tell you, mga kapatid, these are the times na kailangang deeper ang pakakilala mo sa Panginoon. Enduring sound doctrine. Because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. Are you one of those? Ha? Huh? Pahina-hina? Total palangit ako. Total palangit ako. Bahala na. Bahala na kayo dyan. Kung hindi kayo dyan palangit, basta ako bahala. Basta ako palangit na. Ganun ba yun? What kind of attitude is that? That is not from the Bible. Because sabi ng salita ng Panginoon, ang mga taong nakakilala sa Panginoon at na naghihintay, naghihintay sa pagdating ng Panginoon, they are zealous of good works. Nabasa nyo Titus chapter 2, verse 11. For the grace of God that brings salvation has appeared to all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly righteously and godly in this present world. So, hindi pwede na, total ligtas ako, bahala na, total ligtas ako. No, kung tunay nandyan sa iyong grace ng Panginoon, tuturuan ka ng grace na yan ng Panginoon by the Spirit of God to live or to deny ungodliness, worldly lusts, at mamuhay tayo soberly. Anong ibig sabihin ng soberly? Seryos. Ah, seriously, hindi na ah, painom-inom dito, painom-inom doon, total palangit ako. Hey, bibigyan kita ng question mark. Malaking question mark yan because that is not the proper attitude of a real Christian. Mahina po tayo, nagkakamali tayo. Pero kung ang attitude mo, ah, total palangit ako, okay lang gawa ako nito, okay lang gawa nito. Question mark, examine yourself. Okay? and godly in this present world then verse 13 looking for that blessed hope naghihintay tayo doon sa consolation of israel naghihintay we'll tayo for that blessed hope and the glorious appearing of the great god in our savior jesus christ who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people ano sabi zealous of good works. Okay? Kung tunay tayo na naligtas, dahil sa pag sa pagbabayad ng Panginoon ng ating mga kasalanan, then, dapat may zeal tayo, may passion tayo sa paggawa ng kabutihan. Lalo na ang kabutihan na maipakilala natin ang Panginoon sa maraming mga tao. This is the normal Christianity. Sana po, lalo tayong lumago diyan, and we would endure sound doctrine. Nobody knows what will happen sa 2024. Baka dumating ng Panginoon. Sana nga dumating na. Pag nag-aral ako ng salita ng Panginoon, nakikita ko yung mga sinasabi ng Panginoon in relation sa nakikita ng sanlibutan ngayon. Sabi ko, Lord, darating ka na talaga? sana nga dumating na. Nakahanda na. Kayang gawin nitong mga nitong mga taong ito, mga buktot na mga tao, I call them buktot na mga tao, crooked people. They have no conscience at all. Okay? Kaya nilang gawin ang sinasabi nila na gagawin nila. Yung internet apocalypse. Yung gutom sa sanlibutan. Kaya nilang gawin. Pero ang tanong, tutulutan na kaya siya ng, sila ng Panginoon. Kung tulutan sila ng Panginoon, be Okay? Sa, so, of course, hindi tayo dadaan sa tribulation, pero baka dumaan tayo sa beginning of sorrows. Okay? You must have an iron heart. You must have a heart na hindi magigive in for a piece of bread. Iwan mo ang paninindigan mo. That is not the Christian character or attitude. Okay? Kung kinakailang magutom tayo dahil sa pangalan ng Panginoon, it's so okay lang. Okay lang. Huwag tayong matakot.